Magandang araw sa inyo mga kaprom. Di pupunta kami sa irrigation kasi sabi ng friend ko, linisin ko raw yung kotse niya tapos i-blowout niya raw ako sa Jollibee. Saglit lang naman yun. Bali, yung irrigation kasi nasa gilid ng kalsada. So, dadalhin namin dadalhin niya yung sasakyan niya doon tapos lilinisin ko. Siyempre, tutulungan din niya naman ako kasi dalawa kayo maglilinis. So, okay na yun. Makakalibre lang sa Jollibee. But kung bago lang kayo kapundi sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at don't forget po to touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga post. Ayan kaprom, yung mga 300 meters lang naman yun dito yung irrigation na pupuntahan namin. So doon kami maglilinis ng sasakyan para maraming tubig. At up to sawa yung paglilinis para malinis namin kahit yung sa ibabaw, gulong ng sasakyan. Ayan. Bakit yung nag-on yung ilapit-lapit mo dyan sa may dyan sa may parang skinita na maliit yan, ilapit mo. Ayan. So dito na kami kaprom di maglilinis ng kotse. So tatabuin lang namin ng timba yung tubig para makalinis kami ng sasakyan. Malapit lang naman, titimbayin lang naman para apusawa yung tubig. Dinala ko yun eh. Meron pong hilo nito. Pakinig ka, pasok ko lang ito. May sabong ka? May sabong ito. Abango. Ayun kaprom di, saglit lang namin itong nilinisin tapos pa-Jollibee niya ako. Paano matapos agad kasi ang init na ng matarik na yung araw. Bubuhusan lang ito ng tubig. Din, dapat mabilis kasi mainit, matutuyo ka agad. Magagasap yung Sanay ako maglinis ng sasakyan kasi namasukan akong boy sa Manila bago umuwi ng probinsya. At during namamasukan ako, marami nang pinasukan ng trabaho tapos working student. Din pumapasok ako sa school, paggabi din sa araw nagtatrabaho ako. So iba-ibang work yung pinapasukan ko. Janitor, service crew, factory worker, houseboy. Maraming pinasukan ko kaya to. Sanay na sanay akong ganito. Takot sa pili. Baba. Dumagalaw, ibukas mo na lang tapos umapa ka sa loob. Mamaya matumba ka, umiikot yung pamo eh. Trumpo. Parang so yung friend ko na lang sa taas kasi mataas siya. Mas umaapot sa sopuan. Pag ako kasi baka hindi ako umabot sa roof, sa gitna.
Pwede pa sanang scuba yung ano, yung gulong para kumintab. Kaya lang, wala kaming gamit dito, basahan lang. So sayang naman yung basahan kung ikukuskus ko sa gulong. Saka minsan nilagyan siya ng pangpakintab ng wax para mas magmukhang bago. Ang salamin, buti ko na Ilan mo? malaki. Nalibilig tayo puputas na yan. Wait. Umuulan oh. Umambon. May lamok nga. Kasi nga sa'yo dami ba? Mahal sa tenga? Sa mata. Parang hindi mo naman nga dito. Hindi sabi sa'yo ito na likod. Ay, mga bintana. Itong harap na pinto lang. Dito wala.
Ginamit mo ito? Ginamit mo? Hindi. Nalinom sa kabila? Ganito? Kada pero linis niya. Dadanggalin mo yung loob ko ba? Tapos na mga kapromdi, naamoy ko yung 2-piece na fried chicken, saka mango pie, french fries, saka coffee. Yun lang naman wish ko sa kanya. Sana to pa rin ng friend ko. Makikita nyo rin kung totoo pa rin niya nga. Kasi papakita ko sa inyo kung totoo kung totohanin yung sinabi niya. Anyway mga kapromdi, marami po salamat sa inyong panonood. At don't forget to touch notification bell po para updated po kayo sa aking mga posts. Marami pong salamat sa inyo kapromdi. Mabalos po.